ating kamayan, mag-bless sa mga nanay na kasama po natin dito. Ayan. At sabihan natin ang bawat isa na isang pinagpalang umaga, kapatid. Maging sa mga nasa online po ngayon, magandang umaga po sa inyong lahat. Ayan. So, ito ang araw na muli nating purihin at ating sambahin ang ating Panginoon na buhay. Amen. Ayan. Dahil ang bawat isa ay nakapagkamayan na at nakapagbatian na, tayo na po ay mag-uumpisa sa ating gawain sa umagang ito. At tinatawagan ko ang music team para pangunahan tayo sa isang awitin. Amen. Hallelujah. Tayo po ay tumayo at ating pong awitan ng ating Diyos na buhay, pasalamatan ng kanyang katapatan, ang kanyang kapangyarihan, ang kadakilaan ng ating Diyos. Hallelujah, Father. We enthrone you, O God. Ikaw nag-iisa, ang tunay na Diyos. Ikaw ang dahilan, Panginoon. Ba't kami naririto, O Diyos? Hallelujah. We worship you, O God. O Diyos, ikaw ang tunay na dakila sa mundo. Ikaw ang haring nagmahal ng tulad ko. Ginawa mong lahat, pag-ibig mo ay tapat at wagas. O Diyos, walang papantay sa iyo, Panginoon. Wala nang papantay sa kapwa. Ang ngalan mo'y itataas, O Diyos. Ang ngalan mo'y itataas sa buhay ko. Sundin ang loob mo, iparinig ang nais mo. Sa lahat ng panahon, Diyos ka sa amin. Sa lahat ng oras, riyan para sa amin. Panginoong Jesus, purihin ka. Dakilain ka sa buhay ko, aming Ama. Purihin ka. O Diyos, ikaw ang tunay na dakila sa mundo. Ikaw ang haring nagmahal ng tulad ko. Ginawa mong lahat, pag-ibig mo ay tapat at wagas. O Diyos, wala nang papantay sa kabutihan mo. Ang ngalan mo'y itataas, sa buhay ko. Sundin ang loob mo, iparinig ang nais mo. Sa lahat ng panahon, Diyos ka sa amin. Sa lahat ng oras, riyan para sa Panginoon. Panginoong Jesus, purihin ka. Dakilain ka sa buhay ko. Siya'y di nagbabago. Hallelujah. Di nagbabago. Di ka sa
Sa langit kami, Panginoon, ay naghagalak, Panginoon. Dahil kami ay narito, Father, to give you praise, to honor you, Panginoon, to honor your word, O God. Salamat, Panginoon, sa iyong grasya na kami ay nakarating sa lugar na ito, nakabangon ngayong araw, Panginoon. Salamat, O God, sa pagdala mo, Panginoon, sa amin, Lord God, na marinig ang salita mo at mabago ang aming puso't isipan, ang aming pananaw sa buhay, Panginoon. Thank you for your words that continually light our path, O God. Thank you, Father, for your mercy that is new every morning, Panginoon. Lord, we will command our bodies, our souls, to bless your holy name, O God. Taliwas man sa aming pakiramdam o nararamdaman ng aming katawan, Panginoon, we will, Lord God, worship you, praise you, bless your name, and give honor to your name, O God, this day. Thank you, Father. Itong aming dalangin. Amen and amen. Hallelujah. Psalms 141. O Lord, I call upon you, hasten to me. Give ear to my voice when I call to you. Let my prayer be counted as incense before you, and the lifting up of my hands as the evening sacrifice. Set a guard, O Lord, over my mouth. Keep watch over the door of my lips. Do not let leave me not defenseless. Keep me from the trap that they have laid for me, and from the snares of